rayak ibang ang kabahin. Ako't malaod nga gisusugutin, tunang kalayong ang hangin. Kaya manipulahon itong oras pati panahon nga malain. Paraiso nga, refleksyon, itong mga dimensyon. Deskripsyon itong realidad, na persepsyon yung ambisyon. Araban hangin nga nagpabilin, magtangin sa emosyon. Harayo masipat itong katapusan, bisdiin nga direksyon. Sa merong kalibutan doon nga pagawasan, naragian nga nalibot. Kahidlaw nga katapusan, kalipayan nga nakapihot. Bagan yung ibin panahon, mga orasan takapalibot. Nakahigot, itakamot, nakalabay nga pagsirot. Maray mayakan na tanan nga nakikita ni takon mata. Mga imahe nga bagan masarang mga kortingan na iba. Humuwas sa mata nga nakasarok na realidad di nakatapo. Udo minuwa nga nakita, nagpalamraga nakatago ha. Iyong mata, nagmata, indo. Sumulod, pagpukrat, naging yak. Puntang nga, tanan nga, butang kay matubo. Pagpiyong mata, mata, indo. Sumulod, pagpukrat, naging yak. Puntang nga, tanan nga, butang kay matubo. Kaputa kamot ibang opas, diri nagkadini angin usahon. Hangin magidlis bagahin dayupak, paglagapak ka nataknak nga dahon. Mga melodiya nagdana sa akong pinapasalida. Kadamo ng hagong malipog pagaya, kung papaunan nung kay bagay niliro kadamong kinaon. Dumuruga si Rom, nakipagpakilala, sumunod ang ideya. Punuhin kapawa, bagayin panantawid tao ng taong punuhin kolor. Panabat harani, makata ni Maya, agsog mga dampog magraot. Buot magpaturo hatuna, hinuwa, tinatalinguwa, makuwat bulawang dumot. Dere tukod koneksyon nga higot, tinutod matungod, masuot akamot, kalibutan nga libre, pinapakalayo. Kapag lalakat tong kumalibay, kakupay, waray limitasyon, ano sa nga ako na posible kung nga makatapos. Nakatapis piso sa rong nga persona, waray karawata, bagahin, nagratahin nga pumakuwat, pinakaharayo. Kapag lalakat tong kumalibay, kakupay, waray limitasyon, ang sanga ako la't posible kung nga makatapo haakon. Pagpiyong mata, nagmata, indo. Sumulod, pagpukrat, naging yak. Puntang nga, tanan nga, butang kay matubo. Pagpiyong mata, mata, indo. Sumunod, pagpukrat, naging yabang tangat, anong yabot ang kay matupon. Di iniusa ka imahinasyon, lugarin ni nga waray limitasyon. Kung din may baton, di pagpakiyan ako na nuwit sakto nga relihiyon. Anam ako, anam ka ba para hindi nga mga revelasyon. Anat etnis, hindi ni Jesus, makikita mo wani nga nawong. Anat ka, hulugan, hanim kinabuhi. Kakaraw mo ba ika matuuran, di sa magkore. Gengga ka storya ko tak mga kaurupod na maiya na nga mga patay. Kinaadmanhan ka apoy-apoy ang gitagan ako. And now I know why. I'm in a place where I can communicate in any language. Even the song of birds, I understand it. Misunderstandings have vanished like a vanish. Damage, really time to snap those fingers. If you wanna call this fantasy land, imagine where the other half is. As I feel my canvas, I know the answers, this got all the answers to the questions that I'll be having as I'm trying to make my advances. In this land where there's no internet and no cameras. In this land where there's nothing realer than dragons and magic.